morning. It's 8:06 na. Papasok na tayo. So, check muna natin yung ating ibon. Si King. Kalimutan ko talaga. Si Baldo at si Queen Mara. King Baldo and Queen Mara. Okay. Tara, papasok na tayo at baka maliit tayo o mahirap na. Baka mapalo tayo ng ating mga bossing. So, let's go. Pasok na. Ay, buhay. Ayusin natin ating baon. Ating baon at tayo papasok na. Siguradong gera na naman to. Gera na naman sa trabaho. Okay. Alright. Foggy ah. Foggy. Okay. Ay. Ang daming itong bagong oras ko na pinipick up ngayon. May mga bagay na nasasacrifice sa ating regular na ginagawa noon. Okay. Isin natin ito. Grabe. Ay. Okay, tara let's. Papasok na tayo, baka tayo malate. Mahirap na. Okay. Ang ating kurtina. So, ay nako. Wednesday ngayon. Wednesday. Naman tayo. So, morning. So, dito naman si Ka Ilocos habang may time pa tayo. So, anyway, itong bagong time na kinukuha ko, may mga bagay na nasa sacrifice din, ano? Kumbaga, yung dati kong ginagawa na marami sa gawain na ano. Kasi hindi ano yung katawan ko noon sa ganitong sistema gising na. May mga bagay na nagigising ako ng 12 o'clock, maalis, tapos 4 o'clock, tapos iba-iba, pero late hours ako pumapasok. So ngayon kasi ang wake up time ko, depende kung pang 8:30 ako, 6 o'clock pag ang time ko ay 8:30. So 6 o'clock yan lagi. Nag-exercise ako 30 minutes, tapos luto. So tapos pagka pagka 7, kailangan magising ako ng either 4:30 or 5 a.m. So ito ang ating mga nasasacrifice. Number 1, yung mga pwede kong kalikutin sa backyard na mga lechonan ko, mga damo-damo, pwede akong maglinis-linis doon.
Tapos ngayon, lalo na may ibon na rin ako, may mga aso. Minsan nakakalimutan ko nang ilakad. So, exercise yan, medyo nawawalan ako ng pasundot-sundot na lang dahil nga busy talaga. Kasi sa work lang, tapos sa mga bahay din, the usual, magluluto, pakain ng aso, ibon. Ayun nga, may ibon ako ngayon. So, anyway, ngayon lang naman to kumbaga, sige lang habang malakas pa. At ang number one nito kasi kailangan at may pangangailangan tayo na ating kailangan suportahan sa Pilipinas. So, sakripisyo to para sa ating mahal sa buhay. At yung ating paglilitsyon, nakakatulong din yan. Nakakatulong din sa ating ang ating mga mahal sa buhay. So, yun nga. So, ito yung ating nag-a-adjust tayo sa oras at sasacrifice yung mga, hindi ko naman pwedeng tawaging luho kung hindi. Kailangan mga, lang naman yung mga linis. Hindi naman luho yan. Kalikot sa litsunan. Tapos yung exercise. So, hindi na masyadong nagagawa. Sa weekend, wala din kasi busy ako. Friday pa lang. Ang Friday, hindi ko siya kinukuha. Hindi ako nag-aaga kasi nga, yun ang talagang ayusin ko yung litsunan ko, yung mga tubo, lilinisan ko, yung mga kailangan linisan sa litsunan para maiwasan natin ang sunog. So Friday, hindi ako po pwede na mag-aga sa trabaho kasi kailangan kong ayusin preparation pa lang ng lechon para sa Saturday and Sunday. Maligalig yon ang preparation ng madugo sa isang naglilitsyon na katulad ko. So towing time, titignan mo yung klima, mainit ba, malamig ba, kung kaya ba na ito, yung ordering ba, too early ba para mag-order ng lechon for Saturday like Wednesday. Usually kasi ang order time is Wednesday, tapos delivery nila is Thursday. So kailangan ilagay ko ulit sa freezer ko yon. Pagkalagay sa freezer, may ambulansya. Pag may parating na ambulansya, magi-stop ka. Nasa gitna ako, magi-stop tayo. Ayan. Ganyan ang rule dito sa California. Kung nandun ako sa kabila naman, sa side ako. So let's go. So, nakadaan na yung ambulansya. Tsaka yung doon yung bumbero. So yun. So preparation ng Friday, yun lang ang hindi ko pinapasok ng maaga kasi kailangan kong linisin, pagpagin ang mga kalawang sa aking tubo ng lechonan. So kumbaga umaga pa lang, ganoon din yung usual gising ko kahit wala akong aga na pasok. Inaano ko na kape, exercise, tapos kinakalikot ko ng mga tubo, tinataktak ko na yung mga kalawang, chine-check ko na yung actually Wednesday chine-check ko na kung may gasol pa akong extra. Kailangan meron ako at least 2 na extra. Tapos yung aking mga ingredients kung okay pa ba, kailangan selyado, kailangan walang amoy, walang problema ako sa tanglad, may mga tanim ako, rosemary, wala akong problema. So yun lang naman ang aking kasi basta Monday to Thursday busy sa work. Ang labanan sa work ngayon ay focus, trabaho at kailangan concentrate. So yan ang ating ginagawa. Tapos sa Friday, yun ay hindi ko pinapasukan ng maaga kasi nga dahil nga itong ginagawa ko sa prep, pag-prep ng ating lechon for weekend. So yun lang ang request ko sa ating mga big bossing. So anyway, nakakamiss din. Tagal-tagal na akong hindi nag-gym So tagal-tagal na rin akong hindi nakapag-gym. Siguro Thursday night after work tatry ko. Kasi minsan pagka nandun ako sa work, tinatry ko na hindi ako umuupo. Kasi ayaw ko yung laging nakaupo. Kasi nandun ko na nga sa work,
kailangan lakad-lakad. Kung tutusin, gusto ko yung aking workstation parang exercise field ko na rin yun eh. Galaw-galaw, takbo, lakad, tayo. Ayaw ko nakapirmin nakaupo. So yun ang aking ginagawa. So yung mga parang papagurin ko yung aking katawan sa ganung bagay. Siyempre, ang mapapagod lang, hindi lang physical. Actually, hindi physical eh, more on mental pag nasa work ako. Yung utak ang talagang focus ka. So anyway, so yan lang naman ang nasasacrifice, pero yung pagsasakripisyo mo na yon, maganda yung dulot, especially kung may long term goal ka na. Kumbaga kailangan mo talaga mag-earn din ng maraming oras in the near future na ikaw ay mag-retire na, pagparetiro ka na. So hindi naman tayo tumatanda, kailangan basing sa ating mga kasama noon na hindi kumukuha ng maraming hours, konti lang na pe-pension nila. So ngayon kailangan i-condition ko na yung aking katawan for that last remaining 10 years 5 years kasi importante kasi insurance sa akin kumbaga kaya ang pride ko sa buhay ay itong trabaho. Kasi kahit sabihin nating kumbaga lahat ng trabaho naman kailangan meron kang kumbaga proud ka, basta marangal. So ang importante na maintain mo rin yung pakikisama in turn yung ibig sabihin pakikisama sa work, relationship with your coworker, parang second family mo na yan. Ibig sabihin makikisama ka sa tama, hindi makikisama sa hindi maganda. So ang pakikisama ay hindi sa kung ano yung lang, kumbaga na pag-practicean na noon na mali naman. So ibig sabihin sa tama lang tayo sa work, kaya tayo nagtatagal. Basta nasa tama ka, walang problema So ganoon din ang advice sa mga anak ko na pumapasok sa ganyang field, sa medical. Kasi kahit anong galing mo, sa very intelligent ka, smart ka, articulate ka, hindi yan magmamatter pagka hindi ka marunong makisama at hindi ka gumagawa ng tama sa iyong trabaho. Mga error yan, pero hindi ibig sabihin yung error na yan hindi naman siguro unless yung malakihang error na. So basta ang sa akin lang, do the right thing. Pag nagkamali, be honest, aminin, at try to make it up next time. Gawin mo ulit na best. So everything is parang gawin mo siyang maayos, and next na ma-encounter mo ulit with the same problem. So ganoon ang advice ko sa aking mga anak. So which is ina-apply ko everyday pa rin sa aking buhay. Kasi minsan nakakalimot din tayo, jolly, very relax naman na tayo. Kumbaga, so kailangan i-ano mo yun, yung mood mo. Oops, parang hindi pwede. So tayo? Work mode tayo pala. So may mga ganong scenario. So anyway, nag-enjoy naman ako sa bagong oras. Yung tulog, okay naman. Kasi pagod ka na pagdating mo sa bahay. Isa lang ang kain ko kasi lunch lang kailangan may rice na ako ngayon. Sa gabi, hindi na. Pansit canton, carbs. So, okay lang yun. So, anyway, ang pagiging, yung sacrifices mo ngayon, which is hindi mo naman pwedeng abusuhin yung katawan mo kasi later on in life, kahit trabaho ka ng trabaho, tapos pagka time mo na para mag-retire, wala ka ng wala na, dispalyado na. Kumbaga yung mga katawan, calcium, mga muscle mo, brittle na. Ibig sabihin, kailangan meron ka ding time para ma-maintain mo rin yung strength mo. So hindi lang lahat ay puro trabaho. Kasi ang kasi yan mental gumagana sa iyo
utak tsaka physical din. So, ayun, nandito na tayo sa ating work site. Meron pa akong 8 minutes. So, ang ginagawa ko, ang ritual pagdating sa work ay nag-apple cider vinegar. Pagka inom ng apple cider vinegar, magkaroon tayo ng magandang energy at positibong ating utak na naman para sa muling labanan ng ating trabaho. Meaning, laban means kailangan mag-focus ka. Focus kung ano man yung kailangan mong gawin sa work. So, yun po. Ang mga sinasabi ko, lahat ng mga sakripisyo natin sa buhay ay lahat ay may dahilan at may mga bagay na kailangan natin i-sacrifice din sa sarili natin para sa ating mahal sa buhay. So, anyway, Mama Jean, ang aking nanay, ingat ka dyan. Itong sakripisyo ay hindi lang para sa pamilya ko, kundi para sa extended family ko na rin. Especially yung aking nanay at tatay sa La Union. Okay, mabuhay po tayo lahat. Ito po si Ka Iloco, Iloco Pinoy, Batang LU. Babush, work na tayo.